So itong nakikita yung church na ito, isa sa mga pinakamatandang church dito sa Porac. O tara, tingnan natin. Ayan, o. Sarado siya. Parang walang mass during Sunday. Ayan yung PO Barangay Hall. Dito yung papuntang Kamalig, mamaya dyan tayo pupunta. So tingnan muna natin yung church dito. Ang ganda ng sidecar, oh. Daming speaker. You know, daming speaker. Ito, pahinga muna tayong konti rito. Ito yung church. Ano? Ano, tignan nyo. Ang ganda. Mag-miss talaga yan, boss? Yari na kaya. Kaya yari pa. Pota kayo nala na. Ala na. Back. Okay, thank you. Tabi niyo yung yung cemetery doon sa likod. Tagalog ka, Kapampangan. Kapampangan, boss. Wala palang misang guy. Kaya yari na pa. Kaya yari pa. Mag-umpisa ka alas 8, kaya ka alas 8. Tagal. Balak sa atin. Kaya yari na pa. Bakya mo na. Punta ka pala itong tokwing. Tokwing na yan. Ano ring oras? 98, 10 o'clock na. So yun yung punong ang laki. Puno ng sampalok. Yun yung ancestral house. Ingin ng mga jet. Picture na lang tayo. So meron naman palang misa 8 to 9 p.m. 8 to 9 a.m. Doon sa church. Dito tayo papasok. Punta ng Kamalig. Purok 5. Dito ka tanaw na tanaw mo yung mga bundok, oh. Ang gaganda. Dating may ginawandaan dito eh. Ayan, dito may nilagay na harang dati. Pero ngayon halos gawa na siguro yung gutom na tayo. Ito na. Yan o. Oh, dami yatang tao. Yan yung Kamalig. Yun. Yan o. Ginawa nila ng parang arko. Pinaganda nila yung entrance. Yun o. Mamaid la ba? Kating bayad?
Punta tayo doon. Ayan, siguro pag gabi maganda dito, may mga ilaw. Ilog Kamalig. Ang dami nagka-camping oh. Camping apong-apong. Gumawa na sila ng mga parang kubo, ayan oh. Yan, problema dito, yan. Kumain tayong alikabok. Yan o, pinaganda na nila. Hanap tayong medyo lilim. Dito sa ano, doon banda. Ito, asya rito. Marami nag-camping.